Hello, hello! Ako po muli si Rio, ang inyong lingkod. Welcome po sa channel ko. Ngayong araw po, October 16, ibinaba po ang ating mga ibon sa Rosales, Pangasinan para sa kanilang second lap na sprint race. So, ngayon na po yung ika-second lap ng ating mga ibon. Meron po itong 117.63 kilometers. So, galing na po sila doon nung nakaraan. Doon po ulit sila hinagis dahil masama po ang panahon sa Pangasinan. So, samahan niyo po ulit kami ngayong araw sa pag-aabang sa ating mga alagang ibon. Tara po, pakita ko po sa inyo. So, ayun na nga po, as of 9:25, dumating na po ang ating first bird. So, 9:25 din po, andyan na rin po ang ating second bird. Yung ating second bird po, siya po ang ating kasali sa sprint race. So, kung makikita niyo po ngayon, ngayong araw po ay napakatumal po nilang papasukin. So, kanina nga po palang intro, nabanggit ko, binalik po sila sa Rosales, Pangasinan. Doon po ulit sila pinawalan kasi medyo masama po ang panahon sa Pangasinan. So, 7:35 po sila kaninang umaga pinawalan. So, kagaya nga po ng sinasabi ko, ito pong ating second bird ay kasali po. Kaso po, hindi po siya agad pumasok. Hindi po siya excited. So, siguro po naiilang po dahil po nasa loob ako at may hawak po akong camera para nakaabang po ako sa kanilang pagdating. So, yung third bird po natin na una pang pumasok kaysa sa ating second bird. So, 9:26 na pero andyan pa rin po siya sa labas. Gusto po ata niya ng mas mahabang exposure sa camera ngayon. Kasi po lately nung nakakaraan, lagi po siyang mabilis pumasok. So, ayan, pumasok na rin po siya sa wakas. So, ayan, nakaabang po ako sa loob para kuhanan po ang kanyang pagpasok. Kagaya po ng pangako ko nung nakaraan, so, pakikita ko po kako sa inyo kung paano po yung ginagawa sa pagte-text po ng mga sticker nila. So, pagpasok po niya, mapupunta po siya sa trapdoor, kukuhanin po. Yun naman pong singsing niya ay may nakakabit na sticker. So, yun po yung ating tatanggalin para po makuha po ang number. So, kakaskasin muna po yan kasi parang may balot po siyang rubber. Ayan, para ka lang nagloloto. So, pagkakaskas po niyan, kailangan na po kagad i-text yung number para po malaman po natin yung speed ng ibon at yung kanyang ranking. So, kung mapapansin nyo, kailangan pagka-text nyo, antayin nyo po munang ma-confirm yung ating tinext. So, ayun, confirm na po. So, antayin pa po natin, 9:26. Malinis po ang ating landing board. So, 9:27 po ay dumating na po ang ating fourth bird. So, yan pong fourth bird natin ay kasali po sa sprint race. So, kung mapapansin nyo, kagaya po na nauna, medyo ayaw po kagad nilang magsipasok. So, kailangan ng mga ibon namin ngayon ng seminar kasi hindi po sila mabibilis magsipasok ngayon. Pero, nung nakaraan nga po, may nagtanong pa sa akin nung nakaraan na ang bibilis daw nilang magsipasok, ano daw yung sikreto namin. Pero, mapapansin nyo po ngayon, hindi po sila nagsisipasok agad. So, hindi po ata tumalab yung gutom. So, ayan. Antay lang po namin pero, ayan, pinersa na po siya ng master niya na pumasok sa loob pero lumipad pa rin po siya. So, ayun. Iniintay pa rin po namin siyang pumasok. 9:28 na po ay nandiyan pa rin siya sa labas at papansin siya sa camera. So, kami po, ako, nakaabang po ako dyan sa loob para nga po sa kanilang pagpasok. So, siguro po sa akin po talaga sila naiilang. Baka ganun po. So, ayan. Antayin pa po natin siya dahil sobrang tagal po ng kanyang pagpasok. Medyo hinihilaturan na po kami. Nanginginig na nga po ako sa loob niyan. Gawa po ng naka-standby po yung camera. Para po anytime po na dumating siya, makapture ko po kagad yung pagpasok niya sa loob. So, 9:29. 9:27 po siya dumating pero 9:29 na. Ngayon pa lang po siya papasok. So, ayan po. Sa wakas, pumasok din siya. So, ayan. Pagpasok po niya, ang gagawin lang po, kagaya lang din po nung nauna. So, mapupunta po siya sa trapdoor. At dyan po sa trapdoor, dyan po siya huhulihin para kuhanin ang kanyang sticker. So, ayan. Same process lang din po. Kukuhanin po yung sticker na nasa singsing ng ibon at kakaskasin. Yung number po na makikita, yun po yung ite-text. So, ganun lang po.
Hindi nyo po nakikita yung process na to, pero ayan, shinare ko na lang po para sa mga nagtatanong po sa akin, lalo na po yung wala naman pong alam sa pag-iibon. Pero syempre, kung ikaw po ay isang fanshier, alam nyo po na ganyan po yung process nun. Pero syempre, yung ibang mga nakakaluwag, yung mga may kaya, so meron po silang parang bandy clock. So pagdating pa lang ng ibon, makaklak na kagad. So kami po ay naka-manual. So 9:32, dumating na po ang ating fifth bird. Ito pong fifth bird natin, kasali po siya sa sprint race. So pangatlo na po siya sa mga ibon nating kasali. So siya lang po ata pinakamadaling kabandi ngayong araw dahil pumasok po siya kagad. So ayan, pagkahuli po sa kanya, same process lang po, kagaya po nung mga nauna. So, sa iba nga po, hindi na po nila kailangan yan kasi once na pumasok o dumating po yung ibon nila, nakakount na po kagad dun sa clocking system nila. Pero kami po naka-manual. So, ayan, tatype lang din po ulit yung makukuhang number at ite-text. So, ayan, may fifth bird na tayo. 7 na lang ang kailangan nating intayin ay matatapos na tayo sa ating pag-aantay. So, kung mapapansin nyo, naka-fast forward yung oras, medyo matumal ang datingan ng ating mga ibon, kaya kailangan kong gawin yan para hindi kayo masyadong mainip. So, 9:33, tatlo kagad silang dumating. So, sa tatlo po na yan, 6, 7, 8, yung 8 bird po natin ay kasali po sa sprint race. So, kung mapapansin nyo, kagaya po ng mga nauna, ayan, pumasok din po siya. So, kinuhaanan ko rin po at tinakma lang po siya sa loob kasi hindi na po siya naabutan sa trapdoor. So, ayun. Kukunin lang din po yung sticker at ite-text na rin po siya. Ayan, pinakita ko na po sa inyo yung process sa loob kasi ang more on nakikita nyo lang po, yung pag-aantay lang po nung pagdating nila. Pero ngayon, shinare ko na rin po sa inyo pati yung pagte-text po ng kanilang sticker. So, ayan, di na kayo masyado maku-curious at magtatanong sa akin. So, antay pa po natin dahil ang dumarating pa lang po natin ay 8. So, 9:33 pa rin hanggang ngayon, dumating na po ang ating 9th bird. So, ito pong 9th bird, kasali po siya. Pero kung mapapansin nyo po talaga, ngayong araw ay hindi sila excited magsipasok sa loob. Lagi po silang tumatambay muna sa landing board. Napakatumal po nilang magsipasok. Kailangan ko talagang i-seminar tong mga to. Lagot sila sa master nila. So, ayun na nga po. At alam ko po ay pepersahin na po silang papasukin dyan. Gawa po ng napakatagal po nilang magsipasok. Ito pa naman po dumating. Kasali pa naman po siya. So, kung makikita nyo po sa ranking, pang 350 na siya. Pero hindi na po masama kasi napakarami pong ibon na pinawalan. So, hindi rin naman po lahat ng ibon kasali. Kagaya nga po namin, 12 birds po yung isinakay namin pero 7 lang sinali namin. So, ayun po, antayin pa po natin ang kanilang pagpasok ng pwersahan pero kung mapapansin nyo, patay oras sila sa labas, medyo pangit silang kabandi ngayon. Kaya, ayun po, kung mapapansin nyo naman ay dumating na po ang kanilang master para papasukin sila ng pwersa. Pero sa halip na pumasok, ayun, lumipad pa po yata sila. So, ayan, hindi po sila nagpasukan at naiilang po siguro sa akin kasi nga po, nasa loob po ako at may camera. So, inaabangan ko po talaga yung pagpasok ng mga ibon. Para po i-share po sa inyo. So, ayan. As of 9:35, hindi pa rin sila pumapasok kasi lumipad ba ang ating ibon. So, ayan, 9:36 na po ay pumasok na rin sila sa wakas. So, ayan. May nakawala nga po pala kaming ibon. Kaya kung mapapansin nyo, madadagdagan po yung inyong bilang dyan. Pero, ang dumating pa lang po nating ibon dyan ay 10. Isa lang po ang dumating at di pa po kasali. So, ayan. Yung 9th bird po natin sa wakas ay pumasok na. So, ayan po. Kagaya po ng unang process, kukuhanin lang din po ulit yung sticker at ite-text lang din po ulit namin. Nya pala. Sorry. So, ayan, kung mapapansin nyo, ang sticker natin ay 5 na. So, yung 9th bird natin ang itinetext na dyan. Pang 5 naman po siya sa ating mga kasali sa sprint race. So, ayun.
Ganyan lang po ka-basic, pero nakakalibang po ang pag-aabang. So, antay lang po natin confirmation at ayun, okay na. So, 9:36, ayan. Ito pong darating na yan ay hindi naman po kasali at kanina pa po siya sa labas. Hindi lang po namin siya pinapwersa dahil hindi naman po siya kasali. So, ayan, ganyan. Kanina pa siya lakad ng lakad dyan. Kanina pa po siya. So, antay pa po natin yung iba pa po nating ibon at nakakapagpauwi na po tayo ng 10. So, ayan. As of 9:37, dumating na po ang ating 11th bird. So, ayan na po ang kanyang standing. At 9:42, yan po palang dumating na yan ay nakawala lang. So, ayan. Pagpasok naman po nila sa loob ay kukuhanan ko. Nakaabang po yung camera ko pa dyan. So, ayun. Makikita nyo po, dadakmain na lang siya at kukuhanin po ang kanyang sticker. So, alam ko po pagka ganyan, may pangyayari po na pag wala pong sticker yung ibon nyo, po, disqualified na siya. Kaya, mas maganda po kung madikit talaga yung mga sticker ng ibon nyo para safe po. So, medyo mahirap lang siyang tanggalin minsan, pero pag sanay ka, kita nyo, seconds lang naman natatanggal na rin po kagad. So, antayin pa po natin yung iba pa po nating ibon. Kung mapapansin nyo, fast forward ko po ulit yung oras dyan. So, mag-shoutout muna po tayo sa mga sumusunod. Si George Cruz, pabati naman sa Mac Bakery Loft ng Plaridel, Bulacan. Shoutout po. Shoutout din po natin si Joven Marcelo Romero, new subscriber ko daw, Action Man Loft ng Marilao. So, shoutout din po natin si Hola Tita. Maraming salamat. Isa to sa curious sa pag-iibon. Wala rin siyang alam sa pag-iibon pero dahil nakita niya yung vlog ko, ayun. Ito pa si Ma'am Sharifa Ampatuan. Shoutout din sa iyo, Lods. Maraming salamat sa pagsuporta. So, si Dadam Tibol ng Aguila Law Frame ng NHB. So, shoutout po, sir. Maraming salamat. Jeffrey Francisco, shoutout po sa inyong suportang tunay. Maraming salamat po. Shoutout din po natin si Aldrin Arcega Celestino ng Alvin Jacob Celestino Loft. So, shoutout po, sir. Shoutout din po natin si Mary Joy Gutierrez. Ampon, shoutout sa'yo. Hindi na kami nakabalik dyan sa San Miguel. Maraming salamat sa suporta. Shoutout din po natin si Mark Trinidad ng Palawig, Sambales. So, maraming salamat, sir. Shoutout din po natin si Tipen Vlogs. Nagpapa-shoutout. May channel din po siya. So, shoutout din po natin si Sanvife Patolot. Ayan. Taal, Batangas. So, shoutout po, sir. Maraming salamat sa suporta. Kay Macho Patrick Aquino ng Sojak Farm, kay Paring Kaloy daw. So, ayun. Shoutout po, sir. Shoutout din po natin si Expert Exports ng Doha, Qatar. So, shoutout po sa inyo. Maraming salamat sa suporta. So, ayun po. Kung mapapansin nyo, 9:41 na. Wala pa rin pong dumadating na bagong ibon. So, isa na lang naman po iniintay nating ibon, yung atin na lang pong 12 bird. Yung 12 bird din po natin, kasali din po siya. So, talaga pong todo intay kami, gawa po ng siya na lang iniintay namin. So, 9:42, dumating na po siya sa wakas at hintayin na lang po natin siyang pumasok. Dahil alam nyo naman po, itong araw na to ay sobrang tumal ng mga dating ng ibon at sobrang tagal pa nilang magsipasok. So, ayan. Hindi ko na nga po pala nakuhanan kung paano siya kuhanin dahil mali po yung pagkakaklik ko sa camera. So, maraming salamat po. Ayan po ang mga sumali. 1955 at 1560 po ang nakauwi. Ayan po ang mga standing ng ating mga ibon. Sa patuloy pong nanonood sa aking video, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay patuloy niyo po akong suportahan at tangkilikin ang aking mga video. Sa mga bago po sa aking channel, maaari niyo po akong subscribe. I-like niyo na rin po ang mga video ko kung inyo nagustuhan at pakishare na rin po para mas maraming makaalam. Huwag niyo na rin pong kalimutang i-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga videos ko. So, ayun na nga po, maraming salamat uli. At kita-kita po tayo sa mga susunod ko pang vlog. Maraming salamat!